guys! Welcome back to my channel. Ngayon, isi-share ko sa inyo yung pinag-uusapang palette ni Huda Beauty, which is the Desert Dusk palette. So, marami akong naririnig na review nun. Sobrang ganda niya. Sobrang pigmented. So, kaya napabili ako. Nakikita nyo naman sa packaging, guys. Napaka-sleek. Napaka-compact ng packaging niya. So, tingnan natin yung harap. Detailed yung kanyang harap. Sobrang ganda. Tapos parang kumikinang-kinang pa. Ang cute. Ito yung pangalawa niyang palette. Ito yung harap. Mayroon kang makikita parang mata ni Huda dito. Yung kanyang napaka-signature na mata. For everybody, kung ano yung mga skin tone mo, talagang for everybody skin tone siya. Ang ganda din, no? Mga color ng selection ng colors na napili niya. And then, yung mga makikita ka may mga shimmers, may mga mattes, may parang satin siya. Let's try this one kung talagang napaka-pigmented. Sobrang excited ko talagang nakuha ko yan kasi laging out of stock. So, tingnan natin kung worth it ba yung pera niya mag-avail nito. Kasi talagang sobrang ganda niya doon sa Sephora nung nagpunta ako.